pala guys, kami aalis, punta kami. Saan tayo pupunta, be? Sa BGC. Punta kami sa Venice. Yes. Ang cute yung shoes niya, oh. Ay, Maria Mercedes si Marimar. Ay! Oh my God, talaga. Charot. Si Moy Moy, tsaka si Ate Amira. Hi! Ate Amira. At atres tayong shy girl, si Ate Karen. Si Nard, tsaka si Usika sa unahan. Yeah, so, yan. We're still on the road. Oo, natanggalin ka. I-edit ako, taray ko. Alis na lang kami. Yay! See you kung nandun na kami. Malapit na po kami. Makili Hill Station. Chuchu Bells. Sumayo. Alugal. Sitting. Yan. Wow. Oh. Si Kuya. Yay! Malapit na po kami. Daniel is here. Parang may mga itlog dun, ah. You know. Tapos pag dito ako, guys, tapos ano akong ganyan. Wow, that's the building behind me. Charot. That's the building. Oh my goodness. Kakahira! Ayan. Yan, o. Daniel, si Ate Amira na naka-dress, naka-skirt, ang dalagang-dalaga na. Ako na kukukutom na. Gutom ka na kagad, ha? Gugutom na tapos Daniela, guys. Ang aming bebe, love. Hungry na siya. Hindi Hill. Building na yarn. Chararn. Ang ganda oh, yung mga flower. Ay, sa gitna, oh. Parang kaiba, tayo ni Force. Ate siya na yan, oh. Kasi yun ni Mama. Parit agad. Wow. Oh. Kami. Dito na kami, guys. Ito mahihayin yung artista namin kasama. Mahihayin yung artista namin kasama, eh. Si Daniela. Si Cards. Si Moy Moy. Mahihayin na yung isa naming artista kasama, eh. Wow, ganda-ganda ng bebe lang. Aray ka. Hello! Dito na kami. Hi, Daniela! Wait lang, guys. Yeah. Against the light. Alin? Ha? Oh. Maganda ba ang camera nila? Ang ganda ni ate. Saan? Sana, oh. Maganda ka naman, eh. Diba? Ang ganda siya. Parang siyang Koreana. Parang siyang Koreana. Kay Macdo. Sagay kay Macdo. Swimming pool. Hey, hi Daniela! Kain na kayo. Kain na siya. Nards, Ganda. abang kayo po doon. Wow. Para kayo po Oh. Ikot kami. Ano naman? Oh. Ano yan? Itantiyan ko. Charot. Teka, bebe. Yay! Bababa kami ni Daniela. Yan. Si bebe, Daniela. Nagutom na. Ay, yung mga bata hindi nakita. Hungry. Hungry. Kasi Hungry. ang alien hungry. Yeah. Hungry. You're angry when you're hungry?
Charan! Sa likod sila Ate Amira. Wow! Ito na, dito na po kami. Ang ganda-ganda naman dito. Charot. Ano yun? I like the monkey. That's what happens when you're too tall. That's what happened to all. Uy, huwag dyan bako dyan. Oh, may upuan. May upuan. Upo ko muna. Wow, kaya tayo Nico. Ayan o. Mama, magsigit tayo. Ako. Yan, kasama si Ate Seth. Ha? I'm sorry. Hey! Ganyan. Oops! Pupunta kami dito guys kasi tatanong namin yung swan. Swan? Sasakay kami sa swan. Charot. Sa bibe? Yung bibe? Ha? Want to try it? You want to try the bibe? Oh, mahal. Sabihin mo, okay. Pwede po bang ano lang? Charot. Saan sila? Ang sila sa likod ano? Gumagalaw daw siya. Dito kami guys sa may bridge. Ayan. Kasi picture kami ito. May malaking Christmas tree dito sa bridge. Oh, the big Christmas tree at the bridge. Ah, sorry. Hey, Mama, having fun. What? Ito guys, oh. Uy, Yay! nasa si Mami. Kamusta? Nandun siya sa dulo. Gusto mong balik doon? Why? Ayaw umikot-ikot? Ah, let's go. Ikot tayo ulit. Gusto ko sa Mami. Ha? Balik ka sa mami mo? Why? Where is your mom? Balik ka na. Balik tayo sa mga nanay mo, be. Balik ka si Daniela kasi gusto niya na doon sa mami niya. I like Mommy's candy. That's why I want to go back. Your candy is here in my bag. Cotton candy. What? Cotton candy. Ah, you want cotton candy. Okay. I want it. Nabibili ng cotton candy. Anong... I'm too addicted. You're too addicted to I'm cotton too candy. addicted to candy. I love it. Love it. Ang bango t-shirt. Oo. And guys, pag gusto
gusto na daw sumakay dito sa bangka. Sa bangka. 350 daw per head. Oh, 350 yan. 350 na niya la. Oh, ililibre mo ba kami ni Ate Karen? May pera ka ba? Sharon. Sa mga games daw, naubos na niya yung pera niya. Yata lang. Get mo na. Oh, patingin dito. Wow, ganda naman yan. Are you happy with your flower? Is it pretty? Is it pretty? Wala, babe. Ba't mo Wow. Kakainin na naman talaga yan. Ate Amira, harap. Ay, bulaklak na Ate Amira. Wow. Si Ate Karen, si Ate Amira, si Daniela Bells, kaya mo yung moy. Ganda oh. Kami nga uula na. Lagay ko nga ito. Ano nararamdaman? Ano nararamdaman? Siya papasok. Tapos, kami dito na kung ano now showing sa Cineplex sa Venice. Ano mga dear? Uy, kay Daniel pa nila. Hindi naman. Kasama ni Chana sa Saan? dito. Anong palabas naman yan? The weather is fine. Eh, no? Akala yung the weather is fine. Oo nga, ayan na yun. Chana Santos naman sila. Oh. Ay, ganda. Daniela Bells. Color. Dito na kami sa Beauty and the Beast. Ang ganda. Sobrang ganda. Yay! Paulina. Pauwi na pala kami. So may dito sa akin. Tapos sabi lang, yan. Kami. Nag-ikot-ikot lang talaga kami. Yan. Ano yung malaking Christmas tree. Hello, doggy! Nakatingin lang siya. Oo, yan yung mga ano dito, guys. Gusto mo maglaro. Yan.
Kaya na, magsagot. Diyan ako. Lang ako. Ah, sige. Oo, wait lang, be. Charot. Pauwi na ka. Tapos mahulog din ang punta doon. Gusto maliwad na. Pauwi na pala kami. Ayan, pauwi na kami. Tapos na ang aming paglalakbay dun sa Venice. Sa Calgary. So it's time to... Ganda. Kasing ganda ko. Sarap. Hello. Yan, pauwi na po kami. Ang ganda na ng ilaw paggabi. Pero, mas prefer ko yung... Wow! Ang ganda, oh! Hi! Bigyan mo na muna yung akin. Guys. Ano, hawak-hawak mo ano ka ba? Ito, guys. Sorry. Yes, guys. Hi, guys! Ayan. Wow! Paggabi! Ganda! Oh, Daniela. Hello! Pretty, pretty, oh. Parang umuulan ng ano. Ayan, guys, ang ganda. Ayan sila, oh. Hello! Ang ganda! Ganda! Ayan, ang ganda dito. Bye! Bye! Uwi na! Uwi na! Uwi! Ano yung dahon mo?
may galing kami doon sa Venice. Ayan. So, nandito lang ako ngayon sa school kasi kinuha ko yung ano. So, ay sa regalo. Ayan, dumaan ako ng school. Kasi kinuha ko to. Nakikita niyo ba ako? Naglalakad kasi ako. Kinuha ko lang tong aking sinampay kasi nakisampay ako dito. Ayan. Ito. Ayan, pauwi na rin ako. Okay, see you sa bahay. Ayan, nandito na rin. Sa wakas. Charot. Nandito na rin sa wakas. Ay, nakakarating na ng bahay. Ayan. So, inom tayo ng tubig. Tubig. Akala mo hindi nakainom ng tubig doon. Oh, nauhaw ako. Gamit ko na pala siya. Gamit ko na. Ganda. Guys, ayan. So, yan. So, bahay na nga tayo, di ba? Ayan. So, ayun lang naman ang video natin ngayon. Pumunta lang kami ng Venice sa Taguig. Ayun. So, first time kong pumunta doon at overwhelmed. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Ayun. So, yun lang yung masasabi ko. Sobrang ganda. Sobrang dami lang ng tao kasi siguro dahil wala kang pasok na dahil mga kabataan, ganun. So, ang daming tao na. Pero, sulit yung punta. Tsaka dapat pag pumupunta talaga doon, meron kayong sasakyan or basta service kasi medyo mahirap pag-commute. Tsaka yun. Ayun yung ano namin doon. Umikat lang kami, nagpicture, as in, sinulat namin yung araw. Kasi, first time namin pumunta. Nung iba halos kami, ako, si Karen, sino pa ba? Si Myron. Yun. Enjoy naman kaming lahat. At, ayun. Sana nag-enjoy din kayong panoorin ng ating video ngayon. So, thank you guys for watching and I hope you like this video. Please to subscribe if you haven't yet, guys. And I will see you on our next one. Thank you for watching. Bye and God bless!